Magandang hapon po muli mga kapatid sa ating lahat. Welcome po sa ating online prayer meeting. Shout out po mga kapatid sa mga taga Coastlight Dulao, Coastlight Alaska, Coastlight San Eugenio, Coastlight Bagbag, and Coastlight Agoo. Salamat mga kapatid for continuously believing in the power of prayer, and thank you for joining us once again sa atin pong panalanginan. Ganoon din mga kapatid, binabati po namin yung mga kapatiran po natin na kahit nasa labas ng bansa o saan man po kayong sulok ng mundo, you're very much welcome to join us today in our prayer meeting. And alam nyo mga kapatid, minsan napapatanong tayo sa isip natin, no, bakit nga kaya hindi epektibo yung aking panalangin? Okay? Sa araw na ito mga kapatid, pag-uusapan po natin on how we can have a powerful prayer life. Napakaganda na naman po na usapin ito, and I believe marami po tayong mapupulot mula po sa isi-share sa atin mamaya ni Ma'am Sharon. At the same time mga kapatid, we'll also have the opportunity to pray for one another, to carry each other's burden mga kapatid, and to lift up our hands to the Lord. And kung meron po kayong mga prayer requests, maaari nyo pong i-share sa atin pong comment section, o maaari rin po ninyo na i-send sa amin through private messages. Once again, thank you for joining us, and as we begin our prayer meeting, I'll be asking Ate SP to lead us in the opening prayer. Kumararag tayo, akas may isang anak iti apo, rumbang taylaang agpakumbabakin ko na, at dati amin kanya tayong pribileyo, tapno aramidin tayo, iti kaya tayo dito yung rabaw tilubong. Ng pampanunutan tayo kadi kakabsat, kasi tayo kat may sa Kristiyano, adaan tayo mat iti rumbeng, apagrebengan tayo, akas may sa nga anak ti Diyos. Ngar tatangarap, malam, dawat ko kadi nga, agigidan tayo ako mararag, lalalo ti kastoya, mapaspasama kiti sa nga lubungan, iti pandemya sang-sangat tayo, kat may nga subok iti Diyos. Di tayo tupulos malilikan daytoy, no dikit di, sang-sang kamay satay ka di ako mapitken kwa na. O amami a Diyos sanay langitan, apo si kati pagdaydayawan mi, si kaapo ti tantandudo mi, tiag nanayon nga waningana. Apo, ikanakam apo Diyos ko, iti sa pangsarangad, iti daytoy a pandemya. Sang-sang kamay sa kami apo, nga anak mo kumarkararagken ka, hanyaman apo dayto yung pagsubok, sapay la kumaapo, tas ikakaradkad kami, aging ganto iti panungpalan. Kitaan na kam kadiu apo, da kaming anak mo, kententero nga sa nga lubungan o apo, sang-sang kamay sa apo kumarkararagken ka, umarararaw ken ka o apo, nga dayta ka di man nakabalin nga ima mo apo, ipatay mo lalalo karagiti masakit. Dahiti ko di apo Diyos ko nga barangay mi, amin nakabangibang mi o apo, idawdawatan mi mat apo iti karatkad iti tumunggal maysa. Numan pa'y apo mapaspasamak iti kastoy apo, adda kami lata apo Diyos ko, kakumpet ken ka, ken di min to pulos awanen iti namnamami, iti daytoy abiyag. Wen apo nasaya at kaunay kada kami, ngarudo apo, ikatumkad apo Diyos ko, iti anyaman, nga makatubeng iti panagserbimi ken ka. Aduman o apo, dagiti subok iti biyag, kaya mi o apo, babaen itinagan mo. Iti daytoy apo nga kanayon, ngar aramiden mi, prayer meeting mi kada Huwebes, pagtalina edem kadi o apo Diyos ko iti pamati mi, babaen iti kararag, tapno ti kasta apo, sang-sang kamay sa kamin to apo Diyos ko, nga umayken ka. Nga adan apo Diyos ko, iti napudno a pamati. Ket agyaman kami o apo, taditi ti dawat mi ken panagyaman mi, tinapatag nga naga na po may Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga oras tayo manen amin kakabsat, dingtang manen iti oras iti panagdaydayaw iti apo. Pagyamanan tayo iti apo ti kinaimbag na amen. Ita nga oras kakabsat kantaan tayo, siya satin mo Jesus,
ken pusong dalisay. Yan. Kanayon tay kumamot lang ay karkarara kakabsat. Iti nagyan, iti puso tayo. Dati inaldaw, apan nagbiag tayo kakabsat. Iti importante kat no anyat nagyan, iti puso tayo. Nagtrabaho tayo, nagdayaw tayo man iti apo, nagkararag tayo. Iti nag-importante kat no anyat nagyan, no anyat na motibo, iti puso tayo, apay nga aramidan tayo daytoy. Nagpintas ngamin nga kabsat no, iti amin na banag kat maidaton mo iti apo. Kat amom no daytoy kat pakaiday-dayawan iti apo, wan no saan. Kat mas pumintas ka kabsat iti panagserbim iti apo. No makitam nga iti amin nga aramid mo. Yan. Uno tayo nyaman nga, impaimati apo ken kakat mabalin, napintas unay nga maidaton iti apo. Napintas mo't kakabsat nga ikarkararag tayo no, iti puso tayo, iti panunot tayo. Ngamin, makikita iti apo matlang iti amin. Awan iti anyaman ang mailimod ken kuana. So nga, kakabsat ko, masapul nga ipakita tayo iti apo, iti biyag tayo, iti anyaman nga aramiden tayo nga ikat maipaay nga panagdayaw, panagserbi, maidaton nga ayat para kanya. Nangarod kakabsat, kaduan dakman nga mga daydayaw iti apo babaen kadagitoy nga kankanta. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat, sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya, kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko na papuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay
Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal. Isang pusong sa'yo'y walang alinlangan. Isang pusong itinitibok na ika'y parangalan. Handog ko na papuri sa'yo lamang, Jesus. Handog ko na papuri sa'yo lamang, Jesus. Madaydayaw iti Apo. Nahihirapan ba ang sino man sa inyo? Manalangin siya. Nagagalak ba ang sino man? Umawit siya ng papuri sa Diyos. Mayroon bang may sakit sa inyo? Ipatawag niya ang mga pinuno ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon. Pagagalingin ng Diyos ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Palalakasin siyang muli ng Panginoon at patatawarin ng kanyang mga kasalanan. Kaya nga, ipagtapat ninyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyong isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. Si Elias ay taong tulad din natin. Nang mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan, hindi nga umulan sa loob ng 3 taon at 6 na buwan. At nang siya'y nanalangin para umulan, bumagsak nga ang ulan at namunga ang mga halaman. Mga kapatid, kung may kapatid kayong nalilihis ng landas at may isa namang umakay sa kanya upang magsisi, ito ang tandaan ninyo. Sino mang makapagpabalik sa isang makasalanan tungo sa wastong pamumuhay ay nagliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nakakapawi ng maraming kasalanan. Ang sabi ni Frederick Buechner, ang paghahayag ng iyong nagawang mali ay hindi upang ipaalam sa Diyos ang di pa niya nalalaman. Dahil imposibleng maililihim mo ang iyong mga mali sa Kanya. Ngunit hanggat ito ay hindi mo nasasabi o naihahayag sa Kanya, mananatili itong parang bangin na naghihiwalay sa iyo at sa Kanya. Ngunit oras na ikaw ay umamin, ang iyong paghayag ang magiging tulay upang siya'y makipag-ugnayan sa iyo. Ang confession o paghayag ng nagawang pagkakamali ay provision ni God upang alisin ang mga balakid na humahadlang sa magandang pakikipagrelasyon natin sa Diyos at sa ating kapwa. Ito ang provision na hindi lamang para sa mga nakahandang umamin sa kanilang mga nagawang pagkakamali, kundi para rin ito sa lahat upang ang nasirang relasyon ay muling magamot. Ang totoo, ito ay utos ng Diyos na kailangang nating gawin. Utos ng Diyos na kinakailangang gawin lalo ng mga mananampalataya. Ikaw yun at ako. Advice sa atin na Santiago na kapag tayo ay nagkasala, mahalaga na i-confess o ihahayag natin ang ating nagawang kasalanan hindi lamang sa Diyos kundi sa taong nagawan natin ng pagkakamali o maging sa kapwa nating mananampalataya. Bakit? Dahil lubos na kalayaan ang ibubunga sa atin kung ihahayag natin ang ating mga pagkukulang o pagkakamali ng may pagpapakumbaba. Kung ang ating paghayag ng ating kasalanan ay hindi magmumula sa tunay na pagsisisi, ito ay hindi confession kundi admission lamang. Mahalaga na ihayag natin ang ating nagawang mali at huwag itong gaanin na parang ordinaryong pagkukulang lamang dahil sa kaisipang tao lang, kaya nagkakamali. Kaya nga, malaki ang pagkakaiba ng admission sa confession. Ang admission, kapatid, ay masyadong generalize. Yung di pong mababaw lang dahil parang mema lang na masabi lang niya sa Lord, Lord, patawad sa kasalanan ko. Samantalang ang confession ay panalangin na may motibong ihayag mo from your heart na nagawa mo ang isang pagkakamali in painful honesty. Confession is what the Lord desires from us. Kaya nga,
Hanggat sa maaari, ang pag-confess ay dapat na personal o direktang inihahayag o inaamin ng isang tao sa taong kanyang nasaktan o nagawa niya ng pagkakamali. Tandaan na pagdating sa pag-confess, tanging ang mga nagawa nating pagkakamali ang ating ikino-confess. Hindi ang kasalanan ng iba upang maghanap pa tayo ng excuse para maidiin o ibaling ang kasalanan sa iba. Ang paghayag na may pagsisisi ay hindi sinyales ng kahinaan. Kaya kung minsan umaatras ang iba na gawin ang tama dahil iniisip nila na ito'y sinyales ng kahinaan, pero hindi po. Ang pagsisisi ay ebidensya na tinatanggihan na natin ang kasalanan upang hindi na ito manatili sa atin at hindi na niya tayo alipinin ng habang buhay. Kaya nga ang pag-confess ay ebidensya na nakapagpasya na tayo na talikuran ng kasalanan ng tuluyan. Mapapansin natin mula sa talata sa James chapter 5 na pinag-ugnay ni Santiago ang confession at ang prayer. Ayon sa kanya, nahahadlangan ang sagot ng ating mga panalangin kung may mga itinatago tayong mga kasalanan. Sa makatuwid, ang turo ni James na effective, fervent prayer of a righteous man avails much ay sa konteksto ng ating paghayag ng ating mga pagkukulang. Ibig sabihin, if we desire to have a powerful prayer life, we must immediately confess our sins to God dahil ang totoo, ang pag-confess sa Diyos, pag-confess natin sa Diyos, ay gawain ng taong ganap na nakaunawa na nakatanggap siya ng kaligtasan. Ang taong ligtas ay totoong nagpapakumbaba at may lumalagong awareness kung ano ang mali at tama. Kaya't tumitibay din ang desisyon niyang tanggihan o takbuhan ang mga mali bilang pagpapakita na iginagalang niya ang Diyos at nagpapasalamat siya sa tinanggap niyang kapatawaran at kagandahang loob. Kaya nga, ang totoong ligtas na o tumanggap na kay Lord would always live yung tinatawag nating repentant life. Buong pusong naghahayag ng pagkakamali at nagpapakumbabang humihingi ng kapatawaran sa Diyos at sa tao na nagawa niya ng kasalanan, dagdag pa dito yung pagsusumikap niyang wag na itong ulit-ulitin at balikan. Actually, mainam ito dahil ang reward o resulta ng confession or ang repentant life ay healing. So, paano? Sa pamamagitan ng confession ay matatanggal ang mga balakid na naghihiwalay sa atin sa Diyos at sa ating kapwa. At sa pagkakataong iyan na tayo mag-confess, ay magiging epektibo rin ang ating panalangin. Tandaan na tanging ang pride ang humahadlang sa isang tao from admitting and confessing to others tungkol sa kasalanan na meron sa kanyang puso. Mahalagang malaman natin na ang hangaring mabigyan ng lugod ang Diyos ang siyang magtutulak talaga sa atin upang buong pagpapakumbaba ang ating paghayag at sa gayoy mapalaya din natin ang ating mga sarili sa mapang-aping pagpapahirap ng kasalanan. So, wag mo nang patagalin ang bigat sa iyong loob, kapatid. Kung may nakatago kang tampo o alitan with someone o kasalanan na nagpapahirap sa loob mo, hindi man madali, pero hangad ni Lord na mapalaya ka na mula dito. Tayong mananampalataya ay napalaya at naligtas na nung tayo nanalig kay Kristo. Pero patuloy tayong mahihirapan kung hanggang ngayon ay binubuhat pa rin natin ang sinabi ng Diyos na kailangan na nating bitawan. So bitawan mo na at isuko mo na yan sa Panginoon. O kaya naman baka may nakatampuhan ka lately o may tao kang nasaktan dahil sa nasabi na naisip o nagawa mo o kaya alam mo yung ginawa mo magdudulot ng sama ng loob, huwag mo nang i-delay. Itigil mo na ang pagkukunwaring parang okay lang lahat o mag-assume na okay lang. Tapusin na ang pagpapanggap dahil hindi yan sa Lord. So, bilang pangwakas, 3 bagay ang iiwan ko sa inyo na benepisyo ng mapagpakumbabang paghahayag ng ating mga pagkukulang sa Panginoon at sa nasaktan nating tao kung bilang may tao tayong nasaktan. Una, purposely, God designed and provided confession for you to experience freedom. So, ang una pala na benepisyo ay kalayaan. Freedom from your burden.
Know that God requires confession. Require niya ang confession. Kung alam mo nang sa loob mo ay kinakausap pa ng Panginoon na may mali kang nagawa, wag ka nang magpa-delay. Agad punta ka na kay Lord. Bakit? Dahil sa Oseas chapter 5 verse 15, ang sabi sa verse na yon, ako'y yayaon at babalik sa aking dako hanggang sa kanilang kilalanin ang pagkakasala. At hanapin ang aking mukha sa kanilang pagdadalamhati ay hahanapin nila akong mainam. So nais ng Panginoon, actually nag-aantay siya. Alam na niya ang inaantay niya upang lubos mong makamtan ang kalayaan mula sa mga nagpapabigat sa iyo, lumapit ka at ihayag mo na sa Kanya. Pangalawa, personally, we benefit from confession dahil nais ng Diyos na mamuhay tayong mapayapa at sa gayoy makamtan natin ang kagalingan o paghilom ng sugat dulot ng alitan. So muli, ang sabi ni Santiago sa chapter 5, sabi niya, kaya nga ipagtapat nyo sa inyong mga kapatid ang inyong mga kasalanan at ipanalangin nyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. So ang pangalawang benepisyo pala, pag tayo'y mapagpakumbabang naghahayag ng ating mga pagkukulang, nasabi man natin ito o nagawa sa ating kapwa, ang pangalawang benepisyo ay ang kagalingan. Hindi lamang kagalingan ng ating loob, kundi kagalingan din ng nasirang relasyon. So, tandaan, may benepisyo pala ang ating mapagpakumbabang paghahayag sa ating Panginoon. Kung alam natin tayo ay merong nagawang kasalanan sa Kanya, sa isip, sa salita o sa gawa, kalayaan ang ibibigay niya. Pangalawa, kagalingan. Pangatlo, confession is regarded by God so that it renders timely answer to petitions. Natatandaan niyo pa ba yung ating aral nung nung last week? So, kagaya ni Daniel, di ba, nanalangin siya. Ngunit sa kanyang pananalangin, sa verse 20 to 23, personal niyang inihayag ang kanyang sariling pagkukulang. Hindi lang yon ang kanyang inihayag sa kanyang panalangin, kundi humingi din siya ng kapatawaran sa kasalanan ng buong Israel. At dahil dito, pinakinggan ng Diyos ang kanyang panalangin. At sa verses 20 to 23, makikita natin doon, hindi pa niya natatapos ang kanyang panalangin, dumating kaagad ang kasagutan. So, ibig sabihin, may benepisyo pala kung tayo'y lumalapit sa Panginoon ng may buong pagpapakumbaba, ina-acknowledge ang ating mga pagkukulang sa Kanya, at nagpapakumbaba din tayong gawin ang utos ng Panginoon na ihayag natin ang ating pagkukulang kung bilang may mga taong nasaktan tayo. Dahil ang benepisyo ay hindi lamang kalayaan, kagalingan, pangatlo, kasagutan ng ating mga panalangin. So kapatid, nais mo bang makamtan ang ganap na kalayaan, kagalingan at kasagutan sa iyong mga hinihingi sa iyong panalangin? Lupapit tayo sa Panginoon at hingin sa Kanya ang pusong mapagpakumbaba at personal nating ihayag sa Kanya ang mga bagay na humahadlang sa ating panalangin. Hingid na rin natin sa Kanya na palakasin tayo sa Kanyang pag-ibig upang maging masunurin tayo sa Kanyang kalooban na ayusin at itama ang ating pakikipagrelasyon sa ating kapwa. God bless you, kapatid. Ngayon naman mga kapatid, panahon naman po para sa sharing time. Naniniwala po ako na we are so blessed sa ating napakinggan na mensahe kanina, no? Alam niyo mga kapatid, kung tayo ay makikinig ng Word of God, it's very important na meron tayong reflection. Meron isang, dalawa o tatlong sentences na maaari nating baunin sa bawat linggo upang sa gayon mas lalo pang mapalakas at mapatibay ang ating pananampalataya. Alam niyo po yung parable of the sower, no? Merong ibon na kinain lang yung seed na inihasik nung
farmer, wag sana nating hayaan na kainin lang ng ibon, mga kapatid, no? Yung naihahasik sa atin, kundi ay ihukay natin ito ng malalim sa ating mga puso at hayaan natin na tumubo ito at magbunga ito ng maraming beses, katulad nga ng parable na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Jesus. And as our sharing time, mga kapatid, ang tanong po ay, ano ang paalalang iyong natanggap mula sa mensaheng iyong napakinggan? Yan. So, kung meron po kayo, mga kapatid, i-share, mabibigyan po tayo ng ilang mga minuto para po isulat natin sa comment section kung ano po yung mga reflection natin sa mga mensaheng ating napakinggan. Thank you so much, mga kapatid, for your active participation. Ngayon naman, mga kapatid, ay dumako tayo sa ating prayer time. It's very important na meron po tayong kasangga sa pananalangin para po sa ating mga kapatiran na sa ngayon po ay merong karamdaman na hinaharap. Let's pray for healing and spiritual strength for Sherwin Batallones, for Pastor Daniel Kapinpin, for Sister Jenny Lou Estorco, for Sister Cora Ignacio, for Sister Maricel Habon, and for Sister Elena Lee. Ito'y kakabsat nga dimaw dawat itipan na kay panagpakararag at iyasinig tayo kumakin apo. Sabi nga po, mga kapatid, sa Jeremiah chapter 17 verse 14, Yahweh, pagalingin mo ako at ako'y lubusang gagaling. Sagipin mo ako at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin. Tayo pong lahat, mga kapatid, ay mabibigyan ng ilang minuto para po tayo manalangin, and we will ask Sylvian to close us in prayer. Let us pray, mga kapatid. Let's pray. Lord, maraming salamat po sa oras na ito na binigay niyo po sa amin para po may pagdasal po namin ang mga kapatiran namin na may sakit ngayon. Lord, ikaw po ang mag-bless sa kanila at ibigay niyo po ang kagalingan sa mga kapatid namin na ito. At Lord, nawa itong sitwasyon na ito ay makita nila, Lord God, bilang isang bagay, Lord God, na part ng iyong plano para sa kanilang buhay. At nawa, Lord God, itong sitwasyon nilang ito, mas lalo pa, Lord God, tumatag at lumaki ang kanilang pananampalataya sa inyo. At may pakita, Lord God, sa mga taong nakapalibot sa kanila, Lord God, kung gaano niyo po sila kamahal, Lord God, bilang isang anak. Panginoon, i-bless nyo rin po ang mga family members ng mga kapatid namin na ito. Ikaw po, Lord God, ang mag-provide, Lord God, ng kanilang pangangailangan, Lord God,
sa pang-araw-araw. Panginoon, alam po namin, Lord God, na wala pong imposible sa inyo. I-bless niyo po ang mga kapatid namin na ito. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayon naman mga kapatid ay dumako tayo sa ating pangalawang prayer item. Let's pray for spiritual stamina, guidance, and unity. Ngayon mga kapatid, sa panahon ng pandemya, naniniwala po ako na inaatake ng kaaway ang pananampalataya ng bawat isa. But if we will guard the church in our prayer, I believe that God is bigger than all the challenges and trials na pwedeng harapin ng ating iglesia. Kaya nga po, sa araw na ito, let us pray for our church leaders. Let us pray for the worship team, for the youth ministry, for our Kids Bible Hour team. Let us also pray for our Bible study leaders, for the visitation team, at sa mga naalala pa po natin na iba't ibang mga gawain ng ating iglesia. Let's pray for spiritual stamina, guidance, and unity sa lahat po ng mga members and leaders ng ating pong church. Ika nga mga kapatid sa Filipos chapter 2, verse 1 and 2, kaya nga sapagkat mayroong kasiglahan ang buhay kay Kristo, mayroong kaaliwan ng pag-ibig, mayroong pakikiisa ng Espiritu Santo at mayroong kagandahang loob at malasakit para sa isa't isa. Lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan. Mabuklod kayo sa iisang pag-ibig at magkaisa kayo sa puso't diwa. Let us continue to come before the Lord mga kapatid and remember the church in our prayer. And after that, Viana will close us in prayer. Shall we all bow down our heads and let us pray? So let's bow down our heads and let us feel the presence of our Lord. Lord, Father God, thank you po for this day as we gather again to worship you through this prayer. Lord, thank you po for all the blessings, Panginoon. Lord, I am praying for our church leaders to give them strength, Panginoon. Renew their strength, Panginoon. Lord, thank you po for their lives. Thank you po for blessing us through them, Panginoon. Lord, guide them, bless them, O God, as they share your word to us, Panginoon. Give them wisdom and knowledge, Panginoon, as they lead us, Panginoon. Lord, guide them with your Holy Spirit, Panginoon. Lord, keep them always strong and safe, Panginoon. May you give them peace of mind and keep them safe, Panginoon. Lord, I also pray for our worship team to continue to guide them, Panginoon, and may you give them strength that they need, Panginoon. Thank you for blessing us through their passion and talent. It is for you, Panginoon. Lord, I pray for their good health, Panginoon, and for them to continue to praise you, Panginoon. Bless, guide, and also renew their strength, Panginoon. Lord, I'm also praying sa youth ministry, Panginoon, na sanang mga naitanim na seed sa kanilang puso, Panginoon, ay mag-continue to grow and magbunga po. Lord, thank you po sa buhay ng bawat kabataang handang isuko ang sarili nila sa inyo, Panginoon. Guide them, Panginoon. Bless them, Panginoon. Lord, i-guide niyo po ang mga leaders nila, Panginoon. Keep them safe and bless also their family, Panginoon. Lord, may you give them the wisdom and knowledge na need nila, Panginoon. May they find peace and joy to you, Panginoon. Lord, thank you also sa mga leaders na part sa Kids Bible Hour, Panginoon. May you guide, bless, and give them strength, Panginoon. May you give them resources that they need, Panginoon. I know that you are our provider, Lord. Lord, I also pray for the visitation team, Panginoon.
Guide them sa kanilang pinupuntahan, Lord, and may every houses they visit will welcome them wholeheartedly. Lord, Ikaw po ang magbigay sa kanila ng lakas at gabayan niyo po sila palagi, Panginoon. Lord, ilayon niyo rin po sila sa kahit anong kapahamakan at sa kahit anumang sakit, Panginoon. Lord, salamat po sa kanilang buhay. Bless them and their family, Panginoon. Thank you po sa lahat ng mga taong nagpapagamit para sa inyong ministry, Panginoon. To God be the glory. Amen. Let us proceed to our third prayer item. Let us pray, mga kapatid, for members' growth on spiritual discipline. Ngayon, mga kapatid, ay yung disiplina natin sa ating spiritual na buhay ay sobrang na-challenge dahil nga po halos hindi na tayo magkita-kita sa personal, ano po? But let us cover it, everybody, in prayer, and let us pray, mga kapatid, na patuloy yung growth ng bawat membro po ng iglesia. Let's pray for Bible reading ng mga members, daily prayer, worship service, prayer meeting, home visitation. For the meantime, mga kapatid, ang hirap i-monitor ng mga bagay na ito, but I believe that we are all accountable in the eyes of God, at tayo mismo, mga kapatid, ay kailangan tignan natin yung mga sarili natin sa aspetong ito para tayo mag-grow. But let us continue for one another. Let us continue to pray for one another. Sabi nga po, mga kapatid, sa Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 5, pakinggan mo, O Israel, si Yahweh na ating Diyos ang tanging Yahweh. Ibigin mo si Yahweh na iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. We will be given a minute to pray, and after that, Ellen will close us in prayer. Shall we all bow down our heads and let us pray? Hingi ko po na tayo po ay yumuko at manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Thank you for giving us opportunity, Father God, na magsama-sama po ngayon. Father God, we're praying po sa growth ng bawat isa spiritually. We pray po, Father God, na mas lumago at lumalim pa po ang aming pananampalataya at patuloy po kaming magkaisa kahit sa gitna ng pandemya. Kahit, Lord, hindi man po kami magkakasama ngayon physically, pero naniniwala po kami, Father God, na Ikaw po ang kasama namin ngayon. Lord, we pray na tulungan niyo po kami to always walk in the light and tulungan niyo po kami to keep growing in our faith. Sa mga desisyon po namin gagawin, Father God, we seek guidance, Father God. Lord, fill our minds and heart with joy po. We know, Father God, sa buhay po namin marami pong stumbling blocks. But with those challenges, Father God, alam po namin na there is growth and may lesson po kaming matututunan. Lord, nagpapasalamat din po ako na meron po kaming unity at mabubuting leaders na ipinagkaloob niyo po sa amin. Naway magkaroon po kami ng disiplina sa aming Bible reading, daily prayer, worship service, prayer meeting, and home visitation. At huwag niyo pong hayaan na mabalin po sa ibang atensyon namin. Realign us, Lord, with our priorities. I pray, Father God, for self-discipline po sa bawat isa. We pray po na we stand firm in our faith. Lord, wag po sana kaming maging hearers lang ng iyong salita, kundi maging doers din po. We seek guidance, Father God, in running para sa ministry. Magkaroon din po kami ng eagerness to share the gospel sa ibang tao. Lord, change our focus po at magkaroon po kami ng deeper connection with you by meditating your word and spending more time with Bible reading and also our daily prayer. Sa worship service and prayer meeting po namin online, sana po, Father God, kahit man po hindi kami magkakasama physically, alam po namin nagtipon-tipon po kami para purihin ka at pasalamatan ka at magkaisa po kaming manalangin. Hear our prayers, Father God. And also sa aming home visitation po,
na matapos na po ang pandemya para po makagawa na po kami ng church activities ng sama-sama face-to-face. Amen. We thank you for everything, Father God. Ikaw po ang aming papurihan. Lord, nandito po kami. Lead us, direct us, send us, and build us with spiritual strength. And mas lalo pa po kaming lumago sa aming pananampalataya. In Jesus' name we pray. Amen. For our fourth prayer item, let us pray for provision. Marami ngayon mga kapatid ang talagang naghihikahos at nangailangan apektuhan ng sobra dahil po sa pandemya. Let us pray for the needs of every family. Sa Diyos po nanggagaling lahat ng mga pangangailangan natin, but we need to ask, seek, and knock para po ipagkaloob ng Diyos ang kasagutan sa ating mga panalangin. Let us also pray for those whose career or business have been affected by the challenges of the pandemic. Kung may kakilala po kayo na wala ng trabaho o na bankrupt o na lugi ang negosyo, please include them in your prayers as we remember to pray for the provision of the Lord sa bawat pamilya. Sabi nga po mga kapatid sa Lucas chapter 12 verse 24, tignan ninyo ang mga uwak, hindi sila nagtatanim ni umaaniman, wala rin silang bodega o kamalig, ngunit pinapakain sila ng Diyos, higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon. Napakahalaga natin mga kapatid sa mga mata ng Diyos at kung hihingi tayo sa Kanya, naniniwala po ko na ipagkakalob niya ito sa atin. After a minute na tayo po ay mananalangin para sa provision, Jester will close us in prayer. Shall we all bow down our heads and let us pray? Tayo po ay yumuko at manalangin. Lord, I pray po sa lahat po ng pamilya, Lord, na sila po ay inyong protektahan sa anuman pong pagsubok na pinagdadaanan po nila ngayon, Lord God. I also pray, Lord, for their emotional, physical, and spiritual protection, Lord God, and keep them away from evil po, Lord. Tulungan mo po kami, Lord, na magtiwala po sa inyong proteksyon at sa inyong pong kalakasan, Lord God. Alam ko pong mahal niyo po kami, Lord God. Hindi niyo po kami pababayaan sa araw-araw. I pray po na kami po ay inyong bigyan ng kalakasan at ingatan niyo po kami, Lord God. Lord, may you also provide to those who are affected by this pandemic po. Lalong-lalo na po, Lord, sa mga na-laid off po sa kanilang mga trabaho. And I know po na nawalan man po sila ng trabaho, Lord. Nandyan po kayo, Lord, para po mag-sustain sa anuman po ang kailangan nila sa kanilang pang-araw-araw po. Ganun na din po, Lord, sa mga kapatid namin na apektuhan sa kanilang mga negosyo. Bigyan niyo po ang bawat isa ng lakas, Lord God, para po wag silang mapanghinaan ng loob po. Lord, tulungan niyo po ang bawat isa and help us to find rest in your shadows at mamuhay po kami sa inyong lilim. Lord, maraming salamat po at tinuruan niyo po kaming maging kontento sa kung ano man po ang meron kami ngayon. We thank you, Lord, for your unending blessings po. We trust you, Lord, every day and kami po ay walang sawang magpapasalamat sa inyong kabutihan at sa inyong mga pinagkakaloob po sa amin po. We love you, Lord, we trust in you, Lord, and we're leaning on you forever. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Let's pray for our fifth prayer item,
let's pray for guidance and protection. Let us continue to pray for our Myanmar brethren and Karen tribe suffering from military oppression. So, there's nothing that we can do, Kabsat, but to pray and pray and pray para po sa mga kapatiran natin who are suffering from oppression. Let us also pray for the frontliners in the hospitals, in the government offices, in the LGU po. So, sobra na pong dami ng mga cases ngayon. Meron na rin pong cases dito sa Region 1 ng Delta. So, please let us continue to pray po para sa mga frontliners natin. Sa hospital man yan, sa mga government offices man yan, o sa mga LGU man po, let us pray for guidance and protection para sa kanila. Also, let us pray po sa mga OFW friends and members po ng church. So, if you remember po, yung mga kapatiran natin nasa ibang bansa, let us pray for guidance and protection. And also, for the members who reside outside Dulao and those who are in abroad. So, tayo po mga kapatid ay alalahanin po natin ang ating mga kapatiran na nangangailangan po ng patnubay at ng proteksyon ng ating Panginoong Diyos. Sabi po mga kapatid sa mga awit, chapter 5, verse 11, ngunit ang humihingi ng tulong sa iyo ay masisiyahan at lagi silang aawit ng may kagalakan. Ingatan mo ang mga sa iyo'y nagmamahal upang magpatuloy silang ikay papurihan. After a minute mga kapatid na tayo po ay mananalangin, Kathleen will close us in prayer. Shall we all bow down our heads and let us pray po? Let's pray. Lord, we come to you this moment asking for your guidance para sa kapatiran namin from Myanmar at Karen tribe. Alam niyo, Lord, yung nangyayari kaguluhan sa kanila at naway Panginoon, gamitin niyo ang mga kamay niyong nagbibigay ng kapayapaan nang sa gayon ay matapos na po ang gulong ikinakaharap nila. We also ask for your guidance for our frontliners. May you protect them against COVID and other diseases. May you give them the wisdom, knowledge, strength, and presence of mind that they need for their daily living. Inilalapit rin po namin, Panginoon, yung mga members who are residing outside Dulao, our OFWs and friends, naway bigyan niyo po silang protection at kayo ang mag-provide ng kanilang pangailangan sa araw-araw. Thank you, Lord, for your love, for your grace, and for your protection. We ask this in Jesus Christ. Amen. Now naman mga kapatid, ipanalangin po natin yung mga ministry partners po natin. So, marami pong mga kapatiran na patuloy po na sumusuporta sa atin pong gawain. Ngayon naman ay panahon para atin po silang ipanalangin. Let us pray for the supporters, for the prayer warriors, and the volunteers. Sabi nga po mga kapatid sa Roma chapter 12 verse 45, kung paanong ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at magkakaiba ng gawain ng bawat isa, gayon din naman, kahit na tayo ay marami, nabubuo tayo sa isang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. So bilang katawan ni Kristo mga kapatid, meron po tayong iba't ibang mga roles na dapat gampanan. At sa panahon po na ito, alalahanin naman po natin yung mga kapatiran natin na patuloy po na sumusuporta, nananalangin at nag-volunteer sa iba't ibang mga larangan po dito po sa ating ministry. And after that, we will ask Jessica to close us in prayer. Shall we all bow down our heads and let us pray po?
Agkararag tayo. Apo, wagyaman kami, o Lord God, iti daytoy nga gundaway, nga intad mo kada kami, tapno iti kastaw, Apo Diyos, kat may kararagan mi, dagiti kakadwa mi, o Lord God, iti ministry, o Apo. Bendisyon na mo, Lord God, nang nangruna, dagiti suporta, o Lord, kat tapno iti kastaw, Apo Diyos, kat agbalinda nga, channel of blessing, ka nagtultuloy, Lord God, iti panang suportada, Lord God, para iti ministry. Basta na Lord, we are praying nagiti kakadwami, o Apo Diyos, iti panagkararag, Lord, sa dadako mangay ka na kami, o Apo Diyos, iti sa titipker, o Apo nga panagkakadwa, tapno iti kastaw, Lord God, kat sangsang kamay sa kami, o Apo Diyos, nga nagkararag, o Lord God, kama umasidagyan ka, tapno nga dangayip ka sa kiti amin nga concerns, o Apo Diyos. Sa Lord, we are praying, Lord God, iti kakabsat nga voluntaryo para iti ministry, o Apo Diyos, nangruna nagiti kabataan kan nagiti kakabsat pa, o Lord God, nagpaparamat, Lord, tapno mapapintas kan lumago, o Lord God, iti naipaima kada kami nga ministry, o Apo, iti kids ministry, iti music ministry, iti kabataan, kasama ton, Lord God, iti online service kan prayer meeting kan dagiti daduma payo, Apo, nga ministry, o Lord God. Kat Lord, dawatan mi nga tingnaim ti tunggal maysa, tapno iti kastag tuloy ngagpaaramat para kadagitoy, o Apo. Dato yan titi dawat kan kararag mi tinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Last mga kapatid, opo, huli na po. Ipapanalangin din naman po natin kayo po, mga nagpa-participate sa atin pong online services. Let's pray for encouragement, health, strength, and guidance for our weekly online viewers or participants. Napakalaking bagay po mga kapatid na sa tuwing meron po tayong live streaming ay patuloy po ninyo kami sinasamahan sa atin pong gawain. Naniniwala po kami mga kapatid na hindi po aksidente, hindi sayang ang mga panahon o oras na atin pong inilalaan para po tayo ay mag-aral ng salita ng Diyos, magpuri at manalangin sa Kanya. Sabi po mga kapatid sa mga awit chapter 27 verse 4, kay Yahweh ay isang bagay lang aking hiniling, iisa lamang talaga ang aking hangarin, ang tumira sa templo niya habang buhay, upang kagandahan ni Yahweh aking mapagmasdan at dooy humingi sa Kanya ng patnubay. Shall we all pray that we'll dwell in the house of the Lord forever? And after that mga kapatid, I will close it in prayer. Let us pray po. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito. Salamat, Panginoon, sa mga mensaheng aming napakinggan, sa mga papuri, Panginoon, na nagbigay po ng paalala sa amin tungkol po sa mga panalangin namin sa iyo. Maraming salamat, Panginoon, sa mga pagkakataon po na kami ay inyong patuloy na tinuturuan at itinutuwid, Panginoon, upang po ang magawa lamang namin ang inyong kalooban. Sa oras na ito, Panginoon, nilalapit po namin ang mga kapatiran po na aktibo, na sumasama, nagpa-participate po sa gawain po namin kahit na online lamang po. Naniniwala ko, Panginoon, na kayo pong nakakita sa nilalaman ng kanilang puso't isipan, sa kanilang mga gawain, at wala pong nalilihim sa inyong harapan. I pray, Father God, na kayo pong magbigay sa kanila ng kalakasan, encouragement, guidance, blessings, at patuloy, Panginoon, na excitement, Lord, na mag-aral pa ng iyong mga salita at patuloy po na hanapin ang inyong kalooban sa kanila pong buhay. Lord,
I pray na kayo pong patuloy na magpaalala po sa bawat anak ninyo na tuwing araw po ng panalanginan, tuwing araw po ng worship service, Panginoon, ay hanapin po namin o hangarin po namin na makasali, Panginoon, sa mga ganitong gawain. Salamat, Ama, sa araw na ito. Muli po kami yung pinalalahanan. I pray, Father God, na i-bless you po ang lahat po ng mga nag-participate sa prayer meeting at maging po sa aming Sunday online worship service. Thank you, Father God. This we pray. In Jesus' name, amen and amen and amen. Mana pa Diyos, agyaman kami, Lord, ting kami man nangigang nga kararagan. Tangal daw po kararag ti bawat baysa. Lord, agyaman kami ti bisayangin kami nangigana po, Lord God. Pati kami pa nagkararaga po aming ngayon dawat mi. Lord, nga kararag, may papaniti bagimi, may papaniti panagbiag mi, may papaniti kakapsat mi, Lord, nga dangang masakit po kararag mi, tuloy. Agyaman kami po, Lord God, kat gibusan mi po hindi kararag dato po. Kat pagyamanan mi o repeman po di kita kararag po para iti goberno mi. Lord God, para iti presidente, para iti trabado, para iti liner, po Diyos, kakararag mi o repeman di kita kakapsat po. Pamagyaman mi po, Lord God, di kita kararag mi kakapsat po, di kita masakit po, nga di kita dumawat iti prayer request na. Bendisyon ng kadi po, so the Lord God, paimbagama po. Ore man na po, di kita tatawa po, nga nasakta na po, Lord God, nga dapat ng Lord, ririinanda nga badi, dati in the Lord God, nga anda na awatan. Apo Diyos, bindusyon ng kadi po, iti puso da. Apo Lord God, nga saan Lord, nga iti makaagas iti panagsisinaw, Lord God, yun iti nga panagkikinawatan. No sangkat na pimpintas po iti magpakumbaba. Tati dawatan tayo po, Lord God. Dawatan mingar na po, Lord God, iti panagpakumbaba. Tayo tusumot din suruma po iti panagpakumbaba, iti bawat baysa. Lord God, agyaman kami. Urepay man na po, Lord, kararag mi mata po di kita kandidato mi po nga para presidente, iti maangay, Lord, nga para iti trabaho, Lord God, iti gobyerno. Apo mabalin mi po ni tultuloy bilat na, Lord, dawat iti kusto, ken umno, Lord God, nga leader po, Lord God. Ta kami awan ti marabit mi po, no samikat nga idawat po king kapo, Lord God. Agyaman kami po, repeman di kita trabaho po ti ubasan na po, Lord, bendisyonam. Apo tignayam ka ti bawat maysa. Apo baba ni ti kararaga po, Lord God, kita the Lord, ya akaubra kami amin, Lord God. Katagtulog kami ti panagsalbikin ka po, Lord God. Apo Diyos, kararag mimat, Lord, o repeman iti at nga pandemya po, nga kami kabubutong, Lord God. Amumi po, Lord God, o repeman bagam, Lord God, iti libro, Lord God, iti nasantuang asawa po, Lord God, ang kaming nagdanag, Lord God, tenya mga banag ang mapasamag ka kami. Basta tuloy kami, Lord God, kararag. Yaman kami, Lord, iti panang isurusurum kada kami tinaldaw, Lord God, o kasanot ang kararag. Iti panang palagip mo kada kami, oreman niya ti mapaspasamak kada kami, oreman dumting, Lord God, iti ang ano siya, ngayon kami pa na sinungbat, Lord, pa nagsasaw nga kakapsat, Lord God, kat isusuro na kami, Lord God, yagpakumbaba, Lord God. Agyaman kami, war bendisyon namin tinagtagyamin, nagminsay ni Ma'am Sharon, natibiyag na, patuloy mo lakad, iso na, Lord, nga, i-bless amin, Lord God, nang naroon natin na Espiritu nga panagbiag na. Apo Diyos, agyaman kami, kat kanay mo may bagbaga po, iti nang naroon na, Lord, nga, may yan lukoy kumati, kiti sasoma po, Lord God. Saan ko man, Lord, di kiti pampanunutan mi kati, di kiti nagkurkurakan, may pampanunutan mi kati, di nga madi, Lord God. Doon sa kati panunutan mi po, launa ya po, daday kanta nga ron nga kunana, di mo la imbaga. Di mo lang baga, mandagayam na po Isus. So Lord, nagyaman kami, amin ko mga makita mi, amin ko mga Lord, nga makasahumi, Lord God, kakanay mi, Lord God, ipaduyak-yak, di kita sasahum, Lord God. Nagyaman kami, naabo may mandato yung tawunan lumabos kami, pati makatamandato ng pandemya, Lord God. Ada kami, Lord God, just siraragsak, siya sa salunat nga, agsirserbi kayo. So, nagyaman kami,
ket katuloy kami lata Lord, yan daw dawat kan karkarag, dati ti sang kamay sa kararag mi, tinapatigan-nagan na Jesus. Amen and amen. Ngayon naman po, para sa ating announcement na mga kapatid, good news po. Next Sunday, meron na po tayong face-to-face. Palubos ti Apo akabsat, awan iti agsakit, wano nyaman nga madiya paspasamak, at dahan iti face-to-face tayo intod Sunday. Alas 9 po, hanggang na iti alas 11. And we pray mga kapatid na makasama po namin kayo sa araw na ito. And we will celebrate birthdays, wedding anniversaries, and also, of course, our Lord's Supper on next Sunday. And also mga kapatid, nire-remind ko po na mga maaari pong dumalo sa ating online, sa ating face-to-face service ay 18 years old hanggang 65 years old. But if you are 65 years old and above and you are vaccinated, you are welcome to join us on Sunday. And ganun din po mga kapatid, face-to-face na rin po ang ating mga Bible study, discipleship. Maaari na po natin itong ituloy face-to-face, but of course, we have to observe pa rin po yung mga health protocols. Ano po? Ganun din po mga kapatid, gusto ko rin pong i-announce na meron po tayong coastal clean-up sa Sabado. So, nung last Saturday, meron po tayong tree planting. Ngayon naman po, meron tayong coastal clean-up. Patuloy po nating paglingkuran ng Diyos by being good stewards of the nature of our environment, mga kapatid. And if this is the listing that we can do, I hope that you will participate, mga kapatid, on Saturday, alas 6 po na umaga. Kita-kita po tayo dito sa church. Intayon kakabsat, dalusan tayo, iti baybay. Iti igid lang kakabsat, iti baybay, ang nga baybay, iti dulaw. And dagito lang kakabsat, iti ada nga may announce ko. Ket sapay ko makikinita tayo manan into no Sunday. Dati face-to-face, gumadamot lang iti online, kadagiti mas pilyon dahil iti online, mabalin latamat kakabsat. Maminsan pa ay agyaman kami manen kadagiti imay nga ti mabuno iti dayto nga aramid. Iti Dios iti mang bendisyon kada kayo. Let us all have a powerful prayer life. Maraming salamat po. God bless po.